Karon usab si pastor na po nang mangutana kay Sir RGC now for 15 minutes. Karon panahon na nimo pastor para mangutana na katong imong ipangutagan na dinha awa pag itubag kay karon muaman ang panahon sa pagpanubag ni Sir RG. Sige mao na magsugod na ta karon. Time starts now. Ang ako pangutana mo siya, pangutana ko nga pagtubag niya, gisupag na mag-uniperminti, Pentecostal, may bro, dahil nga na, dapat utana ko, ka, nga ang Katoliko, mo tinuod ng iglesia, o tayo ako supaktor, may sama yung gisupag, na perminti na magkasupak, supak, sa kong liwali. Ang siya pangutana, pastor? Dapat, nagwali ka, di ba? Ipamatudan, alis mo ka na. May hakas. Pasensya lang kay karon kay panahon siya sa pagpangutana, bawal sa komentaryo. Panahon na siya sa pangutana. So pangutana lang ta. Ang komentaryo niya ako nasa another 15 minutes sa pagpabarog na to. Sige mo na. Ako pangutana sa mo ni. Pamutunan mo nimo ganiha nga dunay tinuod nga iglesia. Kinsa man ang imo pamutunan unsa iglesia ha? Ibasa na ganyan ang Biblia ganina si Matthew chapter 16 verse 18. Ingon si Kristo nga bisan ang nangaan simple di makabungkag ini. Kung sa manang pasakaysayan kada iglesia walang simbahan Katoliko. Nagisgot man ka ganiha og Pentecostal Immunity Church. Imo akong sa man imong barugan. Ay, ang sa iglesia Katolika, Apostolika Romana, imo nga iglesia gito pud ni Kristo. So, mabasa na sa Biblia na ang iglesia ng Katoliko. Ay, ang kanang mabasa sa Biblia iglesia Katolika. Asa rapid, sige daw. Eh kung nakabasa pastor. Tanaw na to, Dre. Dili, ikaw na kayo sa mga ebidensya niya kinuhata. Ayaw! Ako sa Bible. Ani ha? Ako, nilmutana. Ani. Kapalo ba ka na referensya, di na tinuod. Ano to ba? Ako na naganabutan na. Ani ha? Ikaw man nangayo sa kuawang ebidensya. Basta sa Biblia. Dili pwede nga ikaw ang mo-provide na akong ebidensya. Sige, Biblia. Sige. Kung na ako'y mabasa, sa Biblia. kung ano ang diskusyon, Sa Biblia? Sige, sa Biblia. One Holy Catholic Church, mabasa sa Biblia, letra por letra. Sige daw, tanaw na to, Dre. O mabasa na ito, pastor. Pildi na. Admitahon ninyo nga ang Pentecostal Church, dili iyan ni Kristo, o gigamit na siya ba? O imuha ng isulti nga ang Pentecostal Church, Ayaw. imuha sa yawa, imuha na ng problema. Dili na ang problema, hindi na ang problema ikaw. Imuha na. Kaya naasa ka niya, Pentecostal, wala maghihinip. Sa unang panahon, i-apin mo rin mo sa una. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, The TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.